Tangkad ah. POV. Kito ka. Gusto nyo na. Ayan na si Kuya. Taas niya ng kamay niyo. Para. Terminology lang. Hindi mo makapangalan mo na Meron kayong ano nito ngayon? Wala. Kinuha mo daw kasi. Christine! So, ano nararamdaman mo currently na nagtatanong na tayo ngayon na stock lang? Mahal? Adong bilhin. Tara na. Tara na. Tara na. Christine! Ay, di pa pabusin yung stock. Tayo natin. Christine! Uy! Basilyo! Doon sisa! Doon sisa! Tama. Oh. Kala ko nasa likod. Meron daw mo. Meron. Pwede ba siyang kunwari pag nilalabog? Pwede ba siyang higa? Or kailangan? Nakaslip. Pero yung nakahiga. Okay. Pag nakahiga, hindi. Pero pag nakaslip. Baka nga naka-stand. Tsaka pag malapit. Saan wala lang gano'n? Diyan lang po. Ah, pwede daw naka-tricycle. Kasi may ice maker. Pag walang ice maker, hindi bibili. Tundura mo ba? Okay na po ito. Baka magbago yung isip niya, kuya. Tara ba yung maghanap tayo ng aircon naman? What if stove? Ay! Isa pa stove! Be, kailangan mo na. mag-live-in na. Loko. Ano? Ma'am, yan, pwedeng-pwede yan. Pag gusto niyo pong mag-sangyup. Makakapag-bake ako. Ito, ma'am. Paborito yan ni Mahal. Kaya naman gusto mo yung bake? Bake. Hindi ko malay ko lang ng ganun. Huwag ka daw po nangingialam sa gusto Kasi may niyo. pag gano'n mo, hay, may daga! Ba't ka ba nadagain? Nadagain to. Oo, sa likod, ma'am, nabubuksan po. Yes, ma'am. Kung may dagang kanal sa inyo, pass. Kung gusto niyo naman, ma'am, eto, tapos meron na tayong range with ang Oo. capacity nito. Pero, ng 1 HP. try mo, be, buhatin. Yan nga lang po yung take home nyo. Ito na lang, oh. Oo, premium kanal. Kalan. Etong Hanabishi, be, maganda. Hanabishi pala? Oo nga. Arte mo lang, eh. Sabay mo na. Joke lang. Yan na, be. Skyward, ma'am. Parang bagay ko sa Papanor natin yung vlog ni Rhea. Smart po yan. Be, alam mo, pangarap ko rin yan. Huwag kang papansin. Sige na, 17.5. Kung binili ko yun, edi kumakanta na ako. Wala nga lang kaming bagong rep. Pero kumakanta ka. Masaya ako, masaya si Mama. Pero walang lalagyan na ng itlog si Opo. Tingin natin si Rose malakas. Pinakamalakas. Akala mo talaga isang barangay yung papatugtugan niya, eh. Siyempre, lagi ko nga sa labas. Pero kunwari, kapag... Nakaawang sa hirap ng buhay. Mahal. Mahal, guys. Mall din naman. Guitar. Ah, hindi pa bayad. Kaya kalahati lang. Ay! Joke lang. Hindi po yan yun ang bayo ko. Ay! Dalawas ang pili sa pero may ice maker din. Meron. Ito lang daw, Christine. Mali ang bayo. Tan, tan, tan. Asintado. Iba talaga pag pinalaki ni Cardo. O, tignan mo. Kahit ang batang kapo na.
talaga si Christopher De Leon. May Tito Sen yan. Babe, ba't mo ba gusto yan? Ha? Ano ba to? Vacuum. Oh, pressure washer. Ay, 7,000 lang. Pili mo na. Hello, Mike. Ayun na. Ate, pa-connect daw sa Bluetooth. Try mo lang dito, ha? Malay mo ba yan pala talaga yung para sa'yo? Maganda rin ba yung concept? Ito. Sabi, kasi meron lang ano talaga. Baka yung talaga to. Concert ba to? Ah, okay. Oo nga, hindi tayo marunong magbasa. Try mo lang i-connect yung, sa Bluetooth yung cellphone mo, babe. Babe, mas maganda yan. Thank you, ate. Ang ganda pala yan. Lapitan mo na. Sige na. Kailangan. Kami lalapit, leche ka. Ayan na! Ayan na! Bi, kaya bang ganyanin sa bahay nyo yan? Hindi, syempre. Lapitan mo na yun. Bi, namnamin mo na. Hindi ka man lang nirespeto. Wow! Kuya, nasan daw yung libre? Nasa baba. Pang Facebook dito. Wala, malalagyan na ng itlog. Ayun! Ayun, kinalagyan na ng itlog. Priorities. Actually, ito lang talaga yung binili namin kasi kailangan sila lagyan. Tapos may libreng rep. May binili ko. Ikaw naman. Uy, sabi ko, dali. Sige, kuya, ikaw may. Ikaw mag-isa, kuya. Dali ako.